Para sa ating BJQ, pag-usapan natin ang patutsadahan ni na Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo at Vice President Leni Robredo. Nagugat ito sa ginawang pagbabago at paglilinaw ni Panelo sa umano'y posisyon ni Pangulong Duterte sa arbitral ruling. Una kasing napaulat ang tila pag-aabandona dito ng Pangulo at sa halip ay magpo-focus na lamang di umano sa ibang economic activity tulad ng joint oil exploration. Pero paglilinaw ni Panelo, ang ibig sabihin ng Pangulo ay isi-set aside o isasantabi lamang ang issue pansamantala pero hindi natin ito susukuan kailanman. Dahil dyan, napabanat tuloy si VP Leni na ano ba talaga? Banat pa ng pangalawang Pangulo, talagang kung minsan ay nakakalito na si Panelo sa kanyang mga binibigay na interpretasyon sa mga pahayag ng Pangulo. Hindi ito ang unang pagkakataong binatikos si Panelo sa kanyang mga di umano'y nakalilitong mga pahayag. Una na riyan ang umano'y pagbito ni Pangulo sa Endo Bill. Andyan ang tila pag-aabogado niya raw sa China ayon kay Senador Ping Lacson. At ang paglalabas niya ng House Duterte Matrix kung saan napasama pa ang actress, broadcaster, TV personality na si Gretchen Ho at atleta na si Heidelin Diaz. Kayo mga kaboljak, anong sa inyo rito? Sali na sa aming boljakan at sagutin ng aming boljak question of the day na... Boljak question of the day. Tanong ni na Bruce at Jess. Sagutin nyo. BJQ. Performance sa Secretary Salvador Panelo bilang tagapagsalita ng Pangulo. Good job nga ba o sang-ayon kayo sa sinabi ni VP Leni na nakakalito siya sa kanyang mga pahayag? Ang sa Bisaya, ang performance ni Secretary Panelo isip taga pamatbat sa atong presidente maayo ba nga trabaho o muuyon ka sa gisulti ni VP Leni nga makalibog ang iyang mga panulti. Okay, go. Ikaw na. Kabuga na, Attorney Jess Falsis. Boljak. I think nasabi ko naman to noon na good job naman si Secretary Panelo sa kanyang trabaho kumpara sa dating spokesperson. But he can only do so much. So, syempre, kilala nyo ako, anti-Duterte. Secretary Panelo can only do so much because his principal, he is just an agent, di ba? He's an alter ego, secretary ng isang pangulo na madaming iba't ibang alter ego o mga secretaries. Ngayon, as tagapagsalita or spokesperson, he can only do so much because he doesn't know what President Duterte might say or not say in the future or now vis-a-vis what he has said, Secretary Panelo, or he will say to temper what President Duterte has said. Sa akin, ang nakakalito talaga dito, nakakalito si Secretary Panelo kapag nakakalito si President Duterte. Madami namang documented instances of contradicting pronouncements si President Duterte, from anti-contractualization ENDO, from NPA, from JOMA season, from the environment, from China, from international law, and all of these are documented. I'm not being just an anti here. This is facts. These are facts. Kaya nga si Secretary Harry Roque talagang hirap noon na i-spin or i-defend ang mga statements si President kapag feeling ni Secretary Harry Roque as a lawyer and may reputation siya as a human rights lawyer and kahit papano mayroon pa siyang natitirang reputasyon na gusto niyang isalba sa human rights community tsaka sa mga journalists, may pa talaga siyang i-defend or i-spin si President Duterte. So sa akin, klaro naman yung recent statement ni President Duterte na isasantabi ang arbitral ruling. Wala namang sinabi dun si President Duterte na pansamantala or temporarily. Yun yung dinagdag ni Secretary Panelo. So nakakalito talaga kung final ba talaga, permanent o hindi. And then later, may iba na namang statement si President Duterte na gigiit niya ulit yung arbitral ruling. Hindi mo masisisi si VP Leni and she's not alone. Sa mga anti-Leni, lahat naman ng mga anti-Duterte talagang nalilito sa presidente. Wala nang kokontra. Attorney Bruce Rivera. Boljak. Well, para sa akin, ganito lang naman yun eh. Parang, of course, spokesperson Salvador Panelo is actually doing a good job bilang aside from the fact na para siyang kasama sa presidente, he also knows the law, so kahit papaano meron din siyang sariling take niya doon sa statement. Of course, ang problema nga lang kasi masyadong transparent itong administrasyon na ito na even the changes in the rhetoric nalalaman at nagkakaroon ng nagiging issue. I feel that is clearly something na para sa akin is good kasi mahirap yung walang sinasabi, tinatago lahat tapos isa lang statement. It makes democracy a little bit suspicious. Secretary Panelo is doing his job
mainly on the fact that President Duterte sometimes likes to play with our minds, and that's part of the deal. That's part of the leader we chose. Na minsan may sasabihin siya, minsan he will quote it in language that may be rhetorical, maybe minsan may gagawin siyang style na parang patibong. Knowing President Duterte, that's how he rolls. Of course, ini-expect ko din naman si Vice President Leni na malilito, kasi talaga namang matagal na siyang nalilito, at saka siguro sa dami ng iniisip niya na sa recount ng VP, at saka syempre sa dami ng trabaho niya. May trabaho ba siya? Basta, yun lang. Nalilito siya at madali siyang malito. So, siguro ibigay nila natin na at least there is a mind that is confused. 'Di ba? At that's why we're happy. So, kahit papaano, I'm not going to attack VP Leni because there's no need to. I'm not going to say something bad about Secretary Panelo, for as long as this is a working democracy. Both sides are able to talk and speak their minds. Thank you. Yun naman, klaro naman sa nila perspective ako naman si Sec Panelo at si VP Leni, wag na lang sila, ganun naman talaga they should just go beyond each other if ever. Kasi parang wala namang need for Secretary Panelo to focus on VP Leni. Pero wala ding excitement pag hindi sila magtitirahan, 'di ba? Parang wala ding mawawalan din ng sila ng parang ng media mileage, 'di ba? Parang ako kasi nakikita ko na that's part of the game. That's part of the game na sige, magtirahan kayo kasi nga kung hindi kayo magtitirahan, quiet lang kayo lahat, makakalimutan kayo ng tao. Hindi, tsaka kapag naman, ginamit mo ang freedom of speech mo, at itong mga officials, hindi lang freedom of speech, but their official speech to call out each other, malalaman ng tao in the end, sino yung nagsasabi ng totoo. Makikita mo kung tunay nga bang nakakalito si Sec Panelo, or tunay nga bang nakakalito si VP Leni, sino bang nakakalito at sino nagbago ng statements. Sila lahat nakakalito, ano ka ba? Of course, we will all have our politiko nga sila, di ba? Opinions, part of it panglilito, di ba? Yun yung beauty ng sinasabi mo na kung may banter sila or meron silang patutsadahan, in the end, tao ang magja-judge kung sino bang nakakalito. At sa akin, ang nakakalito, not Sec Panelo, not VP Leni definitely, but yung principal ni Secretary Panelo. Si President Duterte, ako ina-admit ko nakakalito siya, pero siya presidente. Nakakagulat Minsan, di ba? Pero sometimes kasi maganda yung ganun kasi because it makes us, forces us to be at toast na minsan hindi na, kasi pag boring na masyado, like yung iba ang sasabihin lang ng spokes niya, yun ang sasabihin niya, parang naka straight jacket, nakatenga na, naka-curate na, napaka-boring noon, 'di ba? Parang, pero of course, I don't want him to be like Donald Trump naman na talagang nakakaloka din naman yung mga pinagsasabi. Pero at least kahit ibang level naman si Donald Trump. Ibang level ang kabaliwan yun. Pero para sa akin, maganda itong nakikita natin kasi kahit kami na Duterte supporter, minsan, of course, okay, mukhang hindi naman natama yun. And he always admits, kung for example may mali, ay ito kasi ganito, he will explain later on. So at the end of the day, parang this is just a typical human president who makes mistakes, or sometimes is confused and sometimes causes confusion, and that's part of the game. Maganda yun para sa ating mga media, tsaka siguro tayo na sanay on thinking on our feet if yung ang style ni President Duterte is to put us on our toes, no? Pero madami kasing iba nating kababayan na kulang ng time and kulang ng attention and effort to kasi sa trabaho nila, sa hirap ng buhay, to focus on all the details, the minute details ng sinasabi ni President. Sanay tayo, masaya. Pero yung mahirap sa iba. Yung hindi sanay, wala, beast mode. Confusing. Magbasa tayo, mga kapatid, before tayo mga opinion ng kabojak natin. Sabi ni Irma Del Rosario, sabi nga, don't go to court if you have dirty hands. VP Leni Lucas talking, who's declaring more confusion. Hindi naman siya pumunta ng court si VP Leni. Si Bongbong ang pumunta ng court. Ganun. At mukhang madidismiss. Charot. Yun ang chismis, pero sana may mga, sana tama. Gusto mo pa ng kaguluhan? Gusto mo ng excitement? Siyempre, di ba yan ang buhay, excitement? Bakit? Exciting naman pag madismiss, di ba? Hindi ko alam. Sydney Antonio Bartolo, intindihin na lang natin si Secretary Panelo is not getting any younger, but not his fashion sense. Yes. And he needs to do his job to interpret, yan ang sinasabi ko, to interpret the President's messages to the best of abilities.
sa ganyang statement ni Miss Bartolo, yan ang opinion ko. Good job si Sec Panelo in interpreting and defending the president. And sometimes But kasi it will sound confusing. sometimes kasi magkakaroon kasi talaga yan ng loss in translation. Sometimes may mga instance na hindi ba yun ang ibig mong sabihin, Presidente? Hindi. Okay. And minsan hindi pa sila nakakapag-usap agad, pero Meron ng interpretation, oo. may nabalita na yung media kasi pag si President Duterte nagsalita, syempre covered agad. Oo. Tapos hindi pa sila nakakapag-usap ni Sec Panelo. Magiging sila ni Sec Panelo. Meeting face to May face. tanong agad. Tatanungin naman siya ng media sa Oo. umaga sa press Correct. corps. So, Ganun lang yun. kulang yung coordination, may ganun talagang inherent problem. Pero maganda nito kasi ibig sabihin Unless mag-asawa sila. Oo, katabi sila matulog. Alexis Cajes sa kahilo pag hindi naintindihan. Nawaf Makaayan, good morning. Kung nalilito po siya kay Spokes, kumusta naman po siya? Karamihan ata ng Pinoy litong-lito din sa kanya, mawalang galang po. Okay. Nako. Huwag na natin Kaso, more than 70% approval rating ni VP Leni. Of course, kay President Duterte higher. So, hindi karamihan. Minority lang ang litong-lito. Tama. Sige na nga, bahala kayo. Okay, ako kasi non-committal Ako ang presidente ko si Duterte dahil siya ang democratic president elected. Ako ang vice president ko pa din si VP kasi siya ang Sino ba namang elected hindi? democratic. Kasi for as long as wala pang announcement na may natalo o may nanalo o may nanglandaya, wala pa rin tayong magagawa. Doon pa din tayo sa usapan ng patutsadahan ni na Secretary Panelo and VP Leni. Kung good job ba as spokesperson si Sec Panelo. Of course, kung tumagal siya ng ganito katagal, and unlike kay Secretary Harry Roque, na parang wala namang pasok mo naman si Madam. na parang wala namang si President Duterte na ayaw kay Sec Panelo kasi dati si President Duterte harap-harapan sinasabing hindi mananalong senador si Secretary Harry Roque. Wala namang mga negative patutsada si President Duterte. So, I think yun ang standard At saka talagang nakita principal mo. Presidential Legal Counsel, tapos Kaso double job pala yun, double job Oo, nga eh. So, ibig sabihin nun, talagang importante si Sec Panelo sa kanya. Wow! In a way importante. Oo, syempre. Wag na nating i-deny. Lagi kasama sa pag-travel, lagi kayang kasama sa kama. Grabe Siyempre, mas ko. importante si Senator Bongo. Syempre, doon si Ma'am Hanilet. Okay. Tsaka baka magselos pag tinabi ni President Duterte si Sec Panelo, baka magselos si Senator Bongo, 'di ba? Parang hindi ko naman sinasabing anak-anakan diyan. Hindi ko naman sinasabing matutulog sa kama, pwede namang lang doon upo, 'di ba? May meeting minsan Grabe ka emergency naman. sa loob ng hotel room. Gabi namang aleli yan na pag habang natutulog nakatingin ka. Parang Hindi. May emergency, may meeting, may crisis. So punta ka sa hotel room ni Duterte, ni President. 'di ba may may Couch. Hindi, merong yung parang May official function room. parang may room yan. Paano may kung nung Marawi crisis, nasa Russia sila, di sa hotel room sila nag-meeting. Hindi, nag-meeting sila sa conference room. Bakit ayaw mo sa kama? Ayoko sa kama kasi yan ang sa demonyo. Hindi, kasi ganyan. Kasi pag sa kama, madami mag-aagawan. Si Senator Bongo. At saka makakatulog si sila. Hanilet. Makakatulog sila. Oo, syempre mahirap na makatulog. Dapat nakagising sila oo. Kaso ganun. syempre si Senator Bongo parang super important pa din. Kahit senador, kasama pa din lagi. Talong-talo pa din si Secretary Panelo. Kahit, syempre. Senator Bongo is the true spokesperson. Hindi siya spokesperson, the true assistant. Char. Oo, kasi hindi naman siya Charot. nagsasalita Pero, makakausap po natin on the line, political analyst, Professor Mon Casiple. Good morning, sir. Good morning. Ay, good morning, Bruce. Takate. Good morning, sir. Sir, ano pong masasabi niyo dito sa sa iringan ni VP Leni at saka ni Spokesperson Panelo? Do you think, sir, Spokesperson Panelo is doing a good job? Hello? Prof? Good morning. Pasensya ka na. Tayo nagtravel pa. Ling ako eh. Okay No lang, problem, okay sir. lang, sir. Sir, sa tingin niyo po ba, sir, Spokesperson Panelo is doing a good job? Bilang kasi this is in light of the statement of VP Leni na nakakalito daw talaga si Spokes Panelo. What? Nakakalito sinasabi niya? Hindi ko nga din alam, sir. Hindi ko Ang makonect. kung issue kasi, sabi ko kanina, naputol tayo, you have to start with facts. Particular sa issue to, Opo. Ang facts dito, hindi naman inatrasan ng Philippine government. Yung tribunal decision. In fact, part yan ng bilateral negotiation. Yung ibig sabihin ng set aside dyan, sa akin, yung pagkakaintindi ko, ay hindi siya gagawing factor. So,
o kondisyon doon sa pagkakaroon ng cooperative agreement sa development. Ano? Mm-mm. Kasi ginagawa naman ng lahat yan, mula pa kay GMA noon, hanggang kay Pinoy, Yes, oo. mayroon ng ganyang mga usapan. At alam nila Justice Cartier, umuunga sila dyan, o tingin na okay yung ganyan. Yes. We bring So- up, pati si Ambassador Gonzalo. So, hindi ko nagkaroon kasi ng meaning na set aside yung iwanan mo na talaga. Kasi hindi mo na i-bring up. Do you think Ibig sabihin, hindi sila naniwala nung sinabi ni Presidente na bring up ka niya. Oo. Sir, do you think VP Leni is trying to like create a commotion or just parang Panelo fired? no, parang Charot. create a parang a question na kasi sigurado ako alam din naman niya na hindi naman din talaga isi-set aside ni President Duterte totally yung yung agreement, pero by her making that statement na nakakalito, is she pandering to people? I don't know kung pandering o sapin. Mas sa akin, mukhang ang dating yung political battle kasama ng issue na yan before pa. Okay. Kaya nung pumunta si Presidente at kasama doon sa ginawa niya, kinausap na si Presidente Pinque, obviously, nireject din ni Presidente Pinque. Alam natin yan kasi doon pa lang sa negosasyon na nasundan ko, ayaw nila pag-usapan until the last item yung sa agenda. Kasi alam ng dalawang panig, tayo, saka yung China. Ay, issue na yan. Wala pa at this point in time na solusyon. Meaning, common position. Kasi claim yan Sovereign claim yan. Walang atrasan. Hindi naman tayo umatras. Sir, kung Pero yung pitilit nila itong tribunal decision, nanggaling din yan sa atin. Tayo lang naman nag-participate. Tayo na yung nag-participate, hindi nag-participate doon. Ating posisyon yun. So, atat mo atrasan. Sir, Parang bang sinasabi mo, ang tribunal na arbitral ang nature, meaning dalawang panig ay dapat nag-usap at nag-agree na yung decision ay sundin. Obviously, China hindi, no? May ganung kalaking impact sa issue. Ako tingin ko walang ganung kalaki. sir, kung Ang interpretasyon natin pa rin yung nandoon sa Yes. arbitrality. Sir, magiging maganda ba in the long run itong 60-40 joint exploration na inoffer ng China na 60% sa Philippines, 40% sa China? Is this parang beneficial to the Philippines or this only shows how desperate China wants to hold on to these to these areas na willing siyang ganon? Kaya naman, kung commercial, alisin mo na nga yung sovereign trade. Yung 60-40, obviously, is within our constitutional mandate, ano? Hindi magiging issue dyan. Yes. Tahimik lang sa usapin ko sino may-ari. Kaya nga yun ang sinasabi set aside. Yes. Obviously, very beneficial sa atin. Kasi una, we don't have the technology Yes. on our own. Kahit hindi tayo nakausap mo, kakausapin mo pag foreign companies na may kakayahan. Ang maganda sa China arrangement, kanila lahat ang gastos. Yes. Meaning yung 40% nila, in effect, bayad yun sa kanilang initial investment plus yung reasonable na kita. At kumbaga, araw-araw natin ginagawa yun, ha? Yung malampaya was based on that Yes. 60-40. Yun, sa iba pang service contract within Sulusi, yung exploration dyan, tawi-tawi, ang lahat yan puro 60-40. Ang tanong na napalibat sa issue to. Ang issue lang naman na lumitaw dyan, disputed territory kasi. Yun. Prof, So naman, that's the only way you can get at the resource. Kasi may claim na kayo pareho. Ngayon na nagkaisa, sige, ganito na lang para kung mag-away. Bigla nag-aaway ngayon, Pilipino sa Pilipino. Okay. Prof, Kasible, since na-mention nyo po nga na hindi naman bago yung 60-40, ginagawa naman natin yan sa ibang parang service contract areas sa West Philippine Sea or sa may exclusive economic zone natin. Ang tanong siguro po ng iba, lalo ng mga kababayan natin apprehensive lagi sa China, bakit Chinese company? Ba't hindi na lang iba kung lagi naman natin ginagawa yan? Kasi pag iba kausap natin, iba-block ng China. Obvious naman yun. Oo. Dahil may claim sila. Kung hindi sila yung bahagi nung nakikinabang, obviously, at ginawa na nila ito in the past. May mga areas na nag-try tayo. Nagkaroon ng attempt,
Exploration lang. Binangga, barko natin. Vietnam, nag-try din. Pinutulong kanilang equipment. I mean, pag wala kayong usapan sa China, obviously, doon sa area na nakikipag-away siya in terms of the trade, hindi ka papasukin. Sir, Ayun, ang question na lang dyan, can you do it in situation na kagulo? Obviously, hindi. Sir, yung mga areas na sinasabi ng Pilipinas at ng China na is mag-joint exploration sila, are they not also claimed by the other countries? And secondly, if such, ibig bang sabihin nun talagang iniitsapwera na natin sila sa kanilang claim? Hindi, itong particular na area, itong Recto Bank, ang karakang bahagi nito ay atin. Okay. Atin talaga. Meaning, ang China hindi nag-claim. Correct. Pero may part na overlap sa claim nila. Okay. Wala na. Okay. Baka Naputol na. Sige, ang huling statement niya is yung Recto Bank. Yun yung parang proposed area for joint exploration. Yes. Ang tanong ko lang doon bago tayo mag-break, kung sa atin pala yun, wouldn't it be like rewarding China with Recto Hindi Bank? naman lahat yun Yung part lang yun. kung di ba? Kasi, bakit? Kasi China can block daw, so China na lang. Kasi nga, So una it sa will be lahat, rewarding a bully. hindi kasi una sa lahat, sila naman gagastos lahat nun Hindi naman tayo gagawa ng gastos nun. So, siguro para sa akin, ako, Sayang naputol si Prof. I posted before pa nanalo sa presidente na, yun nga, dapat joint exploration na. Pero sinabi ko na parang parang feeling ko ang China ayaw kasi nga, ang feeling ko parang istopel sa kanila na bakit sila makikipag-join kung sa kanila yon, di ba? Kung sinasabi nila. Pero yun nga. Cuts both ways though. Oo. Ayun.